Hello guys, natay new phone diri. So kani siya is order na siya gikan sa Lazada. O gi-deliver ni sa Ninja Van. So ang price ni guys is nasa mga 16,000. So as you can see guys, wala pa gini siya na open. Karon pa gini siya nabot. I notice nga wala siya bubble wrap diri. I hope ang phone okay lang. Kaya usahin mo gud labay-labay nilang phone. You can see naman guys nga wala siya bubble wrap diri. Diri lang gibutang. So Lazada, May Store, official store. Please be aware nga ako nang i-open nga device but naay kuandre leak nga wala siya wala ay bubble wrap. So as you can see guys, kapag siya natandog na open, silyado siya. So ato siyang i-open. This phone is from Xiaomi gapon, Poco F3, 6GB of RAM and 128GB of internal storage. So wala na po naka-discount ani, only free shipping ra. Okay. So naka-bubble wrap siya, pero sa other side wala. Okay, so okay na siya guys. Nasayop lang yun siya og. Matarap na siya talang guys. Pero wala lang siya sira. So it's not safe yapon. So atong i-open na ang unit guys. Okay. Ito yung butang skided. So kani siya, Poco F3. Na ay medyo as you can see, nabawog siya. Tungod siguro sa paglabay-labay sa ilang delivery o nakasilyado din siya o sina-open. So Poco F3, so ang naani guys is night black, naka night black siya. Ang di mo klaro, night black. Nice 6GB of RAM, 128GB of internal storage. So ayan, may diri naka high resolution na po siya, as you can see. Okay, ito open guys. So akong gamit na pang record na phone karon is ang Xiaomi Redmi Note 10. So kanya nga phone i-order na sa kuha guys. Okay, sige ko order sa online, nakita nila nga okay man daw akong nang-receive na device. Hope kani pod nga unit is okay pod. Kaya kung dili, magpa-refund yung full sa Lazada. Okay. So, ito na siya. So, first na ito makita. Welcome to the Poco family. Thank you for choosing Poco. So, na QR code diri. Na po perma ni Kevin Q. Kano siya? International ano to, this person is, pero kano siya? Head of Poco Global siya guys, na nakakabutang. So, wala siya sticker. So, na siya kuan Poco nga another box. So nani siya ang kuan SIM injector na yung nadite ko ng sticker, Poco sticker na diripod ang manual, Poco F3 manual warranty o ginang jelly case. So diri na siya kuan USB Type-C to 3.5 headset adapter. So kani siya ng device day guys. So wala siya kuan headphone jack. So naghatag po sila og adapter. So nara siya. Gamay pa siya guys. Type-C to
headphone jack. Itong sarado. Susunod, nandre ang device. So, naka Snapdragon 870 with 5G modem, naka 7 nanometer na chipset, nasa 128 Hz na refresh rate, then nasa Dolby Atmos dual speaker, na po siya 48 megapixel, same sa Redmi Note 10. So tsada siyang design guys. So ito siya butang sa kilid. This box, naa siya 33 watts charger. Ako pa siya guys. Oo, naa siya USB Type-C na cable. So usually di ba ako gagamit ani kay ako ko charger 18 watts lang. Kay sa akong experience, mas tsada lang tong lower yahang charging kay dili kay siya gainit. Naka-try na ko sa Poco X3 o kanang Redmi Note 10. Kusog siya mainit guys, so dili siya maayo sa phone. That's why I choose nga katong 18 watts lang sa Poco M3 nga charger ang gamit aron safety ang device. So narapod sa inyo guys kung kani nga charger gamiton kay dali ra kay maka-full sa phone, but sa kuha lang is dili gud siya maayo. So since atong gamiton ng phone, kay gawas ang kili case niya. So atong ibalik niya ang mga warranty card o kaniyang adapter user guide. Ako ibalik ko sulod. Actually, di naman ito gumasa. Balik niya. Welcome to Focus Family. Okay. Dili na ako siya gusto mawala. Ako na siyang isibing dito sa balay. Okay, dito sa device atong yung device sa Poco. Ako po dili na ko gusto nga buntag niya ang cellophane, so na po may slide lang siya. Ito po may slide siya, hindi ko siya guys. Dito siya. So kung gamitan o Poco X3. Okay. So wala siya damage kay yung box naman ay damage. So nadri ang yang may
sa network is mag-connect kita. So lang. Sa SIMX. So, medyo sa lugay. Paano guys, akong gamit ng internet diri sa Gomo. Kung unlimited nga kuan, unlimited nga 499. So, medyo pitsahin na akong gamit diri. Backup from iCloud. So, maglagay ko sa Gmail. So, kung namoy device na kuan ginagamit, pwede po. Ito ganyan sir? Skulta? Juwin, nagalis sa kanan, ganyan anak ka. Para ako ang presidente. 200 lang kita. Savings? Savings lang kita. Palog din ko pa, sir. Sa pikas ang kalasang. So, Google account. Sign in there, using Google account. Google account. Parang Nana siya sa ano ba? Puerto? Softmate. Ikaw, taga-asa mo ka, day? Nagatagulan pero Puerto branch ko. Ito katuwig dito niya. Softmate. Tutorial. Paano kayo? Ang libidyohan pero kayo na nag-order cellphone. Wala naman dire sir ba? Napadir yung kanin baring, mungkano. So, loading apps. Lata na to. May, di ka maghulog, May? Muna si baring, mungkano, na quarantine. Diyan din, ang tanong kami. Guys, yung kuan sa akong experience pa lang sa akong first expression kuan siya guys kanang kusog kayo tsaka kayo gamiton yung haptic feedback sa yung vibrator mura siya ka iPhone so muna yung interface na siya ka nang naka kuan Google na folder na daan puro siya Google nga apps napod siya folder nga tools tanan like calculator, clock, recorder, screen record, scanner, download, service, compass
nadir ang ibang apps na. So nana siya UG Mobile naka-built-in. Ako siya mga Bluetooth daghan tayo. So yung camera nga app is bago na guys. No? Okay. So yung video na siya kasi yung camera nga app na siya photo, video, na po siya pro, na po siya portrait, diri na siya movie effect. So wala na siya sa Redmi Note 10. Na po siya dual video, wala po niya siya sa Redmi Note 10. Na po siya vlog, wala po niya siya sa Redmi Note 10. Then kani siyang vlog o kani movie effect, vlog o dual video, nakita na ko niya siya sa Poco X3 o sa P-Line. So mao na siya sa camera. So ito sa one, balik sa photo. So atong siya front cam. So kaya kasi front cam guys. Mga front cam. Murag tao tanaw. Check guys. Then yung rear camera. So try to check. So you can see clear tayo sa camera. So same silang sensor sa Redmi Note 10 pero lahi rin siya quality. Especially sa front cam. Gamay gid siya og dot notch. Not same sa Poco sa Redmi Note 10. Then mag-download pa siya gaban yung apps. So sagdan sa nako siya guys. Then ato siyang i-try niya og kanang game sa Call of Duty, then sa uban pang games. So mura sa na akong video ani about na phone guys. So napalit na ko ni siya 16,000. 15,000 na. Pero naman siya kuan shipping 50,000, so nabutang siya mga 15,200 ang price. So mura to guys. Ay dahil told namin siya kuan guys kanang 100 kuan refresh rate wala pa lang nara. So paggawas mo sa phone nakasi search with siya pwede na siya 120 Hz. Oh smooth ko siya guys. No, as you can see smooth ko siya. So kung natin 60 Hz medyo siya something delay, maklaro man siguro sa camera. So sa kuha nag-stick lang ko sa 60 nga refresh rate kay di man kaya ako na-need ang 120 kaya kani siya nga phone is pang gaming naman daw. So ano to guys, please lang i-like akong video, subscribe o magpanta guys, magbuhat na video about sa gaming. So thank you guys, salamat kayo.